What's up guys? Welcome sa aking YouTube channel, and for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano ililink si Union Bank kay GCASH. At kung bago ka sa channel ko, please keep on watching and don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga upcoming videos. So, simulan na natin to. Let's go! Okay, so una punta muna tayo sa ating GCash app, then pupunta tayo sa my profile, click natin yung my link accounts, then i-click natin si Union Bank. So kung napapansin nyo, wala pa siyang kulay dun sa kanyang logo kasi hindi pa natin siya nalilink. So ngayon, ilalagay natin yung user ID and password na ginawa po natin sa ating Union Bank app. Then, after natin mailagay ang ating username and password. Okay, so after natin ilagay yung ating username and password, i-click lang natin yung I'm not a robot. Pagkatapos ay i-click lang natin yung mga kailangan na square doon sa hinihingi na pictures para magtuloy tayo sa next procedure. Okay, so after natin magawa ito, so click lang natin yung verify. And then, click natin yung login. Pagka-click ng login, hihingi sila ng one-time password na isisend nila sa inyong GCash mobile number. Okay, so pagka-send, so copy-paste na lang natin siya. Yan, dito sa ating GCash app. And then, click lang natin yung submit. And then, click lang natin tong account na nag-appear. Then, click authorize. Ayan. So, Union Bank registration received. So, enrollment is being processed. Please wait for a text message to confirm the application. So, naka-receive na ako ng application yan. Then, kung napapansin nyo, yung logo ng Union Bank is may kulay na dahil na-link na natin siya kay GCash. Okay, so ngayon, i-check natin sa ating GCash app kung nandun na nga ba si Union Bank sa ating mga cash-in partners. So, pupunta tayo sa profile, then cash-in. So, nakita natin dito sa may link accounts ko, nakalagay na si Union Bank. Okay? So, ngayon, pwede na natin gamitin si Union Bank kapag kailangan natin maglagay ng pera kay GCash, kukuha tayo kay Union Bank. So, ayan, nakapag-transact ako, nakapag-cash-in ako through Union Bank. So, ganun lang siya kadali mag-link ng account. So, okay, so dyan natatapos ang aking video, and thank you so much for watching. And kung meron kayong comments or suggestions, just comment down below. And also, don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you so much. Bye!